2, 1. Going to eat noodles for dinner. Wait, the baby! Oo ah. Tansyado, hindi siya blind spot. Yeah, hindi siya blind spot pala. Very cool. Noodles only for dinner. Because we'll sit. So sit and yummy. And warm. Yeah, it's warm because it's a bit cold. English man. Big word. Malamig. Yeah. Bit cold. Ay, saan natin mga kapalayan? Alin? Patungan natin ng phone. Ayun. I forgot again. Gangga. Apa nam? Angan. Prutas langsung po. Prutas in the house. Prutas. Prutas. Ya. Prutas itu disediakan hanggang gabi na. Kapanamak nga? Nakasinilas ka lang, manong. Nakasinilas ka lang dong. Mulot pa ako ng buti mamaya. Doon kami kakain. Doon? Ay, doon pala. Ay, doon ba yan? I think it's still open, right? Green. Sarado na ibang shop. Wow! Kaway ka ha? Okay. Yung discounts lang kung oras na ito dito mga noodles. Ito. Bukas pa yan? Kala ko pa hanggang alas 10 ang mga shop ngayon. Punta sa dulo, Dad. Here. Oh! Ano kayo, baby? Number 8. Okay. Tina, number 8. Thank you. Thank you. Balita ko masarap daw ito. So, isang dito eh. So, isang tikman. Ito daw kasi yung bestseller. Ito daw, sabi kasi may nagbalita akong balitas. Nasa front page to eh. Ito daw yung bestseller nila dito. Yan, kita niyo po. Yan, bestseller yan. Bestseller na. Ito talagang pinakaunang nauubos. Pambansang hinahon ng choice. Pambansang gulay ng choice. Ilan lang ganito sa Pinas? Kita-kita pa yun. Wala tayong choice sa atin eh.
ka ng mga Chinese sa palengke mo. Di ba? Manila kahit magkano. Walang choice ang tayo. Ito nga. Laki naman. Wow. Wow, wow. Init. Oh, let's eat. Okay. Ano ngayon sa Japanese? Itadakimasu. Itadakimasu. Japanese. Sa Japanese. Japanese ka. Basta gusto ko lang. Galit. Anong tawag yun? Itadakimasu. Itadakimasu. Mga O ano pa? ano Saya. Chinese? Sikpan. Sikpan. Mauna ta. Wow, iba-ibang language. Ang Silocano? Mga ano? Ay, sinabi ko na pala mga Ay, mas? mas ano sa Japanese na yun? Ano eh, kalimutan ko na. Wah. Ano po doon? Mainit. Wow, muna na. Pudot? Sa AC. Ano yan? Chili sauce. With oil. Chili sauce sila. Ang sexy ng pagkasabi. Pero clumsy. Ang anghang. Oo, ang dito. Kunti lang sa'yo. Ay, no. Yan lang. Ito na yan. Wow. Okay na yan, baby. Yan. Thank you sa patulog. Wow, mahal. I-mix ko na ba? Hindi pa. Mix mo. Ewan ko sa'yo, Daps. Ano? Pagkakalin natin ito, papunta na dito. Hindi mo ganda gawain yan. Anghang. Sabi ng mga yan. Kapag mahirapan ako yung kulito, susunod ko siya. Ayaw. Ang late kasi ng gabi. Ayaw. Itaas mo. Baka may picture Yung ba? dalawa na. Uy, ano yung aso? Lima na. Say present. Wala ng pressure nila. Very cheap here kasi $20 lang. Ayaw. Oh, $20 lang yung isang ganito. Cola. Coke. Coca-Cola. Yes. Coke. Cola ni Tapio. Look at that. Kailangan mo kasi.
gumawa ang pang. Every Sundays. So we need to plug it for our member. Iba tayo. Showbiz.